Punta kami kanina. Kaya lang di ako nakababat. Umuulan. Kaya hindi ko na naibidyo. Barangay Luwak. Sa Barangay Luwak. Kulang pa, marami pa pwede lagay. Hindi ba mabibitak yan? Dapat pala nilagyan mo ng scotch tape tong gilid. Ah, ante, lalagyan ko pa muna ng yelo yung kailangan. Lalagyan po ng yelo pa yan. Para masusiyan ko dito. Ay, ilalak na pala ni nanay. Oo, para sigurado. At tara na, ito si nanay. Oh, hello nanay. Siya yung may-ari ng bahay nito. Kubo-kubo. Lagyan natin ng yelo. Kaya okay. Pero malakang ko dito. Hindi, lalagyan lang po ng yelo.